Wow. Kanin mo na ka? Good morning mga ka-studio. Today's episode po, mag-grill po kami, magsugba mi kuan. Mga seafoods. Ito po, mayroong tuna belly. Mayroon din kami ditong squid. Mayroon ding tulingan. Sugba ni tanan mga studio. Saka mayroon din kami ditong shrimp mga studio. Ha? Shrimp. Ayan yan. Nahin muna namin itong hugasan. Kumuha ikay, hugasan nila ka. Ribet na lang. Ano? Anak pa? Ito lagyan natin ng hiwa to. Yan. Saan yung bunak? Balik ka na pa? Balik ito. Para malimpyo ba? Olimpio kayo. Here's the water. Ano yung mayo lang? Ha? Yung mayo. Ano man yung kamot? Itong ba ni? Kapanan ko Ay. oh, it's a squid ba? Oh. Ano na po nakuha pa? Gana. Anak, pwede na. Last na. Yan, okay na. Malinis sa puto mga ka-studio. Anong bungot? So ito na mga ka-studio, simulan na po nating timplahan itong tuna belly. So i-marinate muna natin to. Gagawa muna tayo ng marinating sauce po. Nang una po, maglalagay tayo ng toyo, dark soy sauce po. Yan, tapos lagyan natin to ng kalamansi. Mga 3 kalamansi lang po. Yan. Next, maglalagay ko dito ng garlic. Tapos brown sugar. Para mag-complement yung lasa niya mga studio. Yan, mix lang natin yan. Lagyan din natin ng black pepper. Oops. Ito na yan. Yan, tapos ilagay natin dito sa
tuna. Yusin natin na makot po lahat. Nilagyan ko po ito ng hiwa dito para pumasok yung timpla sa loob, mga kastudyo. Yan. So hayaan natin to siya na mamarinate ng mga 30 minutes, mga kastudyo, bago natin ihawin, bago natin isugba. Ayan, takpan muna natin to. Grill pa din gagawin natin dito. So simple lang natin, mga studio. Lagyan na natin to ng asin. Ayan. I-mix natin gamit yung kutsara kasi baka masugatan tayo, matulis kasi itong shrimp ba. Ay, nahugang ko ang dahon. Yan lang, next. Ito naman kawan, isda, asin pa rin lagay natin dito kasi masarap na to siya ba. Yan. Next na studio, yung pusit, kinunan ko po ng ink to para hindi masyadong maitim ba pag nagluto. Kamatis, tapos white onion, para may timpla yung loob. Lagyan natin yan ng asin, kunting black pepper, kunti lang. Tapos mix natin to. Wala, ito na yung magiging laman ng tiyan ng pusit. Lagay ko na to. Ito mayroong space yan, no? So dyan natin ipapasok. Mayroong mga nahulog, ibalik nyo lang. Mas okay po na hindi matanggal tong ulo ba. Yan, so ganito na, o parang mataba na yung pusit. Ito isa. Mayroong sobra na mga kamatis at sibuyas, walang problema yan, mga studio, kasi isasama natin yan sa sauce natin mamaya. I think okay na lahat, mga studio. Simulan natin yung pagsugba nito. Prepare natin ng uling. So bago tayo mag-start, mag-ihaw, mga studio, papasalamatan ko muna yung nagbigay sa atin ng griller last time po, ang Grill Dada. So ito po, stainless na griller. Maganda po. Ito naman yung pares niya, oh. So sa mga gustong mag-order ng griller, mga studio, PM nyo lang sa kanilang ipipage po ang Grill Dada. So simulan natin itong ihawin. So ito yung unahin natin. Lagyan ko muna ng asin kasi hindi ko pala nalagyan ito kanina. Yan.
gilid. From time to time mga studio, babaliktarin po natin to para hindi agad masunog yung kuha natin ba, mga seafoods ba. Yan talaga yung diskarte mga studio. Babaliktarin from time to time. Huwag nyo pong iyaan na ganyan tapos baliktarin nyo, luto na. Hindi po pwede yan. Dapat po from time to time baliktad talaga para tama yung pagkaluto. Balikan natin maya. Tari natin itong shrimp. Mabilis lang po maluto yung mga shrimp mga studio. Dapat bantayan gina ninyo. Yay. Pahiran po natin mga studio itong bili. Ang gamit ko dito po yung ginamit natin sa pagmarinate niya ba. Para hindi masyadong mag-dry yung kuha niya ba. Saka yung timpla natin manuo talaga sa loob. Pagbaliktad natin ito mamaya, pahiran din natin yun. Ito na mga studio, luto na po. Kunin natin tong isda dito. Wow, kasami na niyo. Sayan, luto na po. No? Sabi na ganda ito. Dito yung tuna. Tara, ready na mga pagkain natin mga studio. Tara po, mukbangan na to. Ito na po mga ka-studio ang grilled seafoods. Luto na po siya lahat po. Bago po kami kumain mga ka-studio, magpapasalamat po muna kami sa isang tao po na naging malapit po sa amin at naging malapit po sa puso namin. Siya po ang nag-request ng lahat ng mga pagkain na ito po na nandito sa aming harapan. Maraming salamat po Tita Den from Richmond, Texas, USA. Maraming salamat tita. Thank you so much Tita for your kindness. Opo. Thank you so much, Tita Den. So, shout out din pala namin yung pamangkin ni tita po na taga dito lang po sa amin sa Cordoba po, si Victor Ricania. Shout out. Shout out sir. Maraming salamat po. Shout out sir. So ayan, Pray pray muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. So si tita pala mahilig po siya sa mga seafood kaya ito po yung mga niluto namin mga studio. Yes po. So Kainan. kain po tayo. Asa Ngaon ta tita. kauna pa? Asam ta ni? Arita sa sayon. Ano? Unya na kay dugay ra po kana. Kani? Squid! Squid oh. Uy, Naputol yung ito lang ulo. Kani muha na mo? Kani? Kana ato apa? Muha na. Ito! So mga unta niyo guys. Sausaw natin dito. Kain po tayo, Tita Den. Kain tayo, Sir Sir Victor. Victor kain. Sa lahat ng nanonood po, kain Papa. tayo. Mga unta. Eh, kalamo mo. Kobe. Lami kayo. Ano doon? Naman ko lang yun.
tentacles. Ganahan ka na. Serving tapak karon pa. Sunod ang rice. Sige. Naglangaw mo. Sipod mo. Langaw mo. Mugaw mo. Ito tayo man. Ikay kuha man, di ko kakuha no. Taas kayo. Ang kana. Wow, kadako ana. Kana. Tuna bili. Ang kanina kaon na inak. Tayo buko nga. Mga kastudyo, lumipat po kami dito sa kuhan kasi ang init na doon sa pisto namin ba. Water please. Nagang patayan inak. Bulitin siya. Hindi langaw sa seafood ah. Humot yung kayo. Hugal ang panita ng shrimp oh. Pa, kuha ako nito. Gana oh, lami na oh. Pa. Ay, meron pa dahil ka diha. Ano mo? Ikaw na. Hindi lang ka. May kuha ni ingon ani di oh. Kanang brown ang kuan ba no? Sige, shrimp lang mo. Anitan ba taga shrimp? Inang kumain sa sacks ngayon, man. Patanggalan na siya ng kuhan, isang ipin. Po. Pangag na sacks. Natanggal niya yung isang baby tooth niya. Oh, natakot siya mga studio kasi natanggal ng isang ngipin niya. Baby tooth. Sige, hinahinay lang. Shout out niya ka. Busog na po sa mga studio, kumain na kasi siya. Sige, kaon mo na Itlog. itlog. Busog na ka? Busog na siya, shout out na ka? Shout out kay Tita Matea. Hello, tita. Kain po Ay, tita. tayo. Tulingan. Ako lami ano eh. Naitom na ko. Kan eh? Pamitin niya, ba? Shout out kay Tita Den. Ay, tita. Kain po tayo, tita. Ang dami ito. Shout out din po sa lahat ng family ni Tita DM dyan sa kuan sa Texas at saka sa kasamahan niya sa trabaho. Mga kaibigan niya diyan. Yes po. Maraming salamat po sa inyong suporta. Maraming salamat po sa panonood ng Bisaya Studio. Ini lang, oh. Kasi tibugaw na. Yeah. Seafood mo gani. Shout So, shout out mo. Ma'am Christine Ugawa, shout out. Shout out kay Ma'am Christine Ogawa. Yung tita day. Tita. Tita gwapa daay. Tagwapa ko na. Shout out kay Nuno. Nuno Will.
Siguro ba titan ang sinuno ba? Shout out. Shout out kay Nono Noel. Pangutan ti kamo. Thank you. Busog na sakto sa studio amo na sa apilon kay hindi pa naluto yung ibang shrimp mga studio, kinain na niya. Kaya pag mukbang wala nang kuha na, nabusog na. Sinsya na po kayo mga studio. Kuha na din mo? Labo kay unod. Hindi na ito mahulog to. Dami eh. Ano nga palo? Pangitan ako, mama. Ay, mama rin. Walang gakay kung sa thank you be. Hello, mama. Tagal kuha ano, panitan. Ito kan uno mo. Ano, ma? Kain ako ha. Ang sarap itong kain na to pa, lalo na kapag naligo ng dagat, no? Ang outing ba? Thank you, be. Nga na po to? Kahit. Dahil kayo po? Ikaw. Minit dito, mang. Dahil sa hangin ba, no? Dito kami kumakain mga studio kasi kuhan kasi nasa ilalim ng mga puno ba. Pero mayroon pa ding mga kuhan init na lumalabas ba. Mga sihag. Sihag sa dahon, papalit sa hangin. Maraming salamat po, Tita Din. Shout out din mang sa anak niya, mang. Yan na dito ngayon sa Cebu, mang. Madre ba. Sa mga anak ni Tita Din dyan sa kuhan, Texas, USA po. So, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Kapi na mo pa. Yun nga. Practice panit. Ha? Practice yun.
Gusto na ko. Bangit mo. Kupod bang. Jadi am kamu gusto na eh. Pila ya? Pila na? Oh, Thank you. Ito na ito daplin. makan pam. Kapang. Naku, nak. Paka. Busog na lang. Busog na ba? Nasag na mo. Mm. Shout out kita. Shout out eh. Shout out ka diha. Big ko. Oh, grabe sobrang busog ko po. Shout out po muna kami. Tapos na po kami kumain mga ka-studio. Uulitin ko po. Magpapasalamat po ulit kami kay Tita Den. Maraming salamat Tita Den. It's an honor po na makilala po namin kayo po. Maraming salamat sa kabaitan at sa generosity nyo po sa amin po. Maraming salamat po, tita. Maraming salamat po sa mga advices nyo po sa amin po. Maraming salamat talaga. Ingat po kayo dyan sa Texas at sa work nyo po. God bless you more. Shout out po muna kami. Shout out Chorvanes TV, Vertido Family from Butuan City, Faras Channel, Sheila Panaris, Siblings Kukbang, G. Carl Nation from Japan, Angel Timaan, Buhulana Gamay, Shane Katan, Caridad Angeles from LA, Richie Luzare, Carl Samuel Peregrino at Denise Nasi, Princess Jasmine Crispino from Germany, Nora Iwarat, Idilin Quijano, Ruchel Tinoso from Bicol, Balanday Family, Ma'am Remy De Leon, hi Ma'am, Kim at Rafael from New South Wales, Australia, Muriam Ventura from Isabela, Francine M, Mitch and Ferdy Akhay from Lanao del Norte, Hi. Michael Blanks, Helen Joy Sampan, Carl Jarrell Candalia, Claire Rodriguez, Alo, Honey Grace Umpad, at Nestor Orion Dumuran from Quezon City. So yun na po lahat mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today at cooking po na mga ihaw-ihaw po. Isda po, mga seafoods po lahat. Maraming salamat po. Bye for now. Oh, ikaw din. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!